Ala! Sa lingaw kayo siya, kamang-kamang. Oh. So actually guys, naimbalay si Shella sa iyang bida. Wait ang hamar talibuhos na jud ang uwan day Diyos ko. Bagyuhon lagi ning bayot diri si Yaw wa pa kahindlo tos iya lagi. Amo nang inyo? Ay bumangga. Okay, wait. Ay bumangga ang area sa inyo ba that? Oh my god, I'm so very pretty. Oh my god, so actually morning lang balay. Ay may mga rice cooker pa siya. Oo, walay kuryente pero may rice cooker. Uy, where is ko? Oh, wait kuryente. Ay, oo, inyo din ni diri. Diri may gahapon ng silong. Kay ningari man og gahapon nya, nguwan man. Diri niya na barok. Bata. Ngat to may gagan mi ngat to. Wala ni gilak. Wal gilak. So ayan siya dahil. So nana siya balay. Ayan. So actually, nana siya baby duha ka buok. Then thanks God kina na siya balay. Oo. Actually wala na siya balay. Naranis iyang mama nakipuyo po siya. So wala siya balay. So I'm so very thankful. Barkada ko ni si Shella. So I'm so very thankful na siya mga gamit. Dai! Oh my God! Maghugas na kawa pa may agas oh! Party nyo. So muna yung baby. Ayan. So, oh my God, I'm so very happy to tour this day. Char. So ako pang hilo sa mong lugar day, pero ngari-ngari ko day. Sumusod ko sa kwarto. Ay! Ayan, may mga gamit na sila day. So, diha sa kay wala pa sila yung mga butanganan, pinachika, kay baguhan pa man po sila na nakli day. So, ayan. So, I'm so very amazed. No? So, ay! Ari na mo. Di na mo nga to. Oh, bitaw. Wa may tugasan mo. Dili mo na to gabi eh. Wow. Di mo? Yung talang hangji. Unya, ari. Unya. Pagkapunta, hindi mo. Unya, balik na po mga to. Ay, sana all. Okay ra. Sana all! Sana all may bahay na rin. Ganon. So, oh my God, I'm so... Char lang. So, may pa rice cooker dyan. Sila din ang rice cooker dyan. Ako makita always and forever. Sumugawas. So, dahil ko. Ay, mga trabahan tiday. Ay, may pa CR. O may tubig! Nagkapuko, no? Ay, sana all nagkabog. Mga tapagkuhig baw niya. Manghinlo ko. Patayin baw kayo. Layo. Tota pinakatumoy ba? Layo ka sana, napatayin baw. Nagbaktat ko. Utok, titit na nilang ha. Naikutog tignan. Ganyan, dito ko tayong baw niya. Nakdama ko motor. Gingat to na ko kay nakdama ko mga inanakot ba. Ibutang na ko labay. Bayad na po kung nga to nakbaktat na kung nga rin kay ba't simungan ba. Yung motor bakit lapok. Sa mga na today. So nga na siya mag-istorya dahil. So di man siya kasabot og ka ng ano. Og ka ng inaning istorya. Bitaw nga ka ng normal. So kailangan sundugo na yung tingog. So nga naman na siya mag-istorya. So nga na po siya dahil. So I'm so very thankful to you mother. No? Nga na kayo balay. So mag-CR ko na siya. So actually na siya tubig. Butan kay siya dahil. Mo gini siya ang tao nga pinakabutan dyan. Dili mahimutang dahil. Tanan mo trabaho. Gini siyang pinabonggang-bongga dahil. So tubig nilang jud og kuan ang kulang sa iya dahil. Tubig og uwan na daw. Uwan na. So, okay lang. So, ayan. Baka kayo tawag dali sa gawas. So, kamusta naman mo, bibi? Kamusta naman ka? Dili mo na to gabi eh? Yan ka na, minlo na mo. Sumuha na ito siya dahil na may balay. So, ayan. Ang cute na mga baso nila dahil. Yung mga plato. Ayan. So, may silig din sila, ganun. So, di ba ang ganda? Ayan, mga ganun. So, update for today's video. So, yun na nga, Zay. Umulan siya, ayan. So, saktong-sakto, dito na ako sa mga bahay nila, Day. Actually, wala kaming bahay dito. Oo, wala kaming bahay. Yung ate ko lang ang may bahay dito. Tsaka, sila, yung mga kapitbahay din namin. Kasi gusto ko sana din magkaroon nito eh, pero hindi pwede kasi may bahay din naman kami. So, thanks God kasi may bahay din naman kami. Then, yun na nga. Prioritize kasi yung mga tao talaga na kailangan tulungan, ganun. So, yun na nga dahil yung bahay na ni Shella. Ayan. Yung barkada ko, ayan. Ito yung bahay nila dahil. So, ayan. May mapupuntahan tayo. So, hindi tayo magugutom. Pag pupunta tayo dito ng housing. Okay, kasi pwede naman tayo kumain dito dahil. Ikaw pa na mukha. So, ayan. Ang ganda ng area. Ganahan ko silang area kay Atubangan. Ano, dako kay... Basta wanang siya. Walay balay. Walay balay Atubangan. O, ayan. So,
So, April Ann. Ayan. So, bumongga lang ang balay. So, it's very thankful. Ganun. So, pareha siya o forma ng kilikot. Ito, mga kwarto na dira. Ayan. Kwarto nila. So, dahil na kasi mga nilihignas badang dahil. So, ayan. Bibi! Ang tintin, nakita ang tintin, no? Narapurol. Purol ka, Bibi. Hi. Oh. So, ayan, mga Zay. O, diba? Ang bait ng papa. O, ayan. Oh. Ang taray. So, ito yung dalawang anak niya, Day. So, hi! Sara, makadagandagan na dyan mo. Pwede na mo magdagandagan, kida ko kay lugar. Jacket? So, ayan, Day, magkabo si Banjerin para problema siya, Day, kay Uwan. Sumuna to everyone, nalingaw na ko og tabi, laag silang balay, so na-tour na ako tanang side silang balay. Then na-interview na po na ako kunahin sila day. So yung mga ganan. So yun na nga day, muli na ako kay manghinlo pa ako sa balay ni Kiri to sa Igbaw. Magmap ako pinabongga, magtaod pa ako silang mga gamit. So mula muli sa ako, mga to ko sa ilang balay. So bye!